sa init, pawis ang puhunan sa bawat buhos ng semento. Pangarap ang dahilan, hindi biro ang trabaho. Lakas ang kailangan, pero urago ng puso, di basta sumusuko kailanman. Sa taas ng gusali, buhay ang nakataya, pero kapit lang para sa pamilya. Bawat bakal at halo, may kwento ng laban. Bawat buhos ng pawis, patungo sa tagumpay na inaasam. Pagod man ang katawan, di susuko ang diwa. Uragon sa sipag, tuloy lang sa gawa. Uragon, tibay ng loob ang sandata. Sa hirap ng buhay, kami lumalaban pa. Uragon sa trabaho'y walang atrasan. Construction workers, kami ang haligi ng bayan. Apat na buwan sa site, walang iwanan, barkadahan sa trabaho, parang pamilya na rin minsan. Sa tanghali pahinga, kwentuhan saglit. So yan mga Oragon, bali yan, nakapagbakal na kami dito, tapos nakapagbuhos na rin sa area na to, pinaka-puting niya. So letter C yung ginawa namin dyan, tapos yung bakal 30 cm yung space, 10 mm. Tapos itong sobra, para naman to sa sintada, 60-60 yung para sa sintada sa taas. Yan sa baba, ito yung para sa retaining wall. Ito yung tansi. Yan, tansi na yan. Yan ang pantay ng ating retaining wall na isang ano lang, plywood. So dito sintada na. Okay na, Che? Di pa. So yan o. So bali single ano lang to, single halo bakal lang, dahil ang retaining wall dapat double, kaso ito single lang dahil mababa lang. Tapos syempre depende rin sa budget ng may-ari kung kaya ng double o hindi. So kaya 30 cm yung pinaka space natin dyan. Yung vertical natin 9 mm. Ayan. So bali inline muna namin para pag binuhusan nasa align na yung yung bakal. Saka kami maglagay ng vertical na 9 mm pagkatapos before magporma. Ayan. So medyo namamaos dahil sa ubot sipon. Okay.